And so guys, katatapos ko lang install yung paddle shift ng Fortuner, kinabit ko sa Hilux Conquest. So titignan natin kung effective ba or pwede talaga. So ito yung mga ginamit ko, tester, mga kung ano-ano. So ito na siya guys. So ayan, meron na tayong paddle shifter. Yung nga lang pang ano siya, pang right hand drive. Galing kasi to sa Thailand. So ni-retrofit ko siya kanina, yung wirings niya hindi siya plug and play, kinililinaw ko lang, hindi siya plug and play. So iti-test natin kung pwede ba talaga lagyan ng paddle shift ang Hilux. Okay? So nasa drive na siya. Ko siya sa Tiptronic mode. So andun na yung yung indication niya. For now nasa number 4 siya. So ito yung saglit lang, hindi makita kasi yung So ito. Ayun. So number 5, 6. So hanggang 6 lang. So 6. So magbabawas ako. Yan para makita nyo yung kamay ko na pinipress ko, hindi ko dinadaya. So ngayon nasa number 1 na siya. So 1 to 6. So dito ulit ako sa plus. So ayun guys, kung interested kayo sa installation nito, kontakin nyo lang ako. By schedule lang ang installation natin. So eto na siya, titesting ko siya ng tumatakbo. Kung siya, tatawagin ko lang yung misis ko na kukuha ng video pa habang nagda-drive ako. So ayun guys, iti-testing na natin siya ng tumatakbo. Unfortunately, hindi ko kinuhanan talaga intentionally yung DIY ko rito. Kasi for ko lang to, for personal ko lang talaga ito. Pero kung interesado kayo, pwede nyo kong kontakin, ako magkakabit sa inyo. Kasi there are times na kasi na yung mga DIY na is nagagamit sa akin, and then alam mo na, basta alam nyo na yung gusto kong ibig ko sabihin. So na tayo, road test na tayo. Okay, so reverse muna tayo sa tapos tayo ng garahe. May tricycle. Wait lang. Yung mahaba kasi itong Hilux, hirap maniobra. Okay, so palabasin lang muna natin yung tricycle. Okay, so binigyan niya tayo ng so yan, naka Tiptronic mode na siya. So andun na yung so yan, ina-adjust ko. So nilagay ko sa number 1 ngayon para makita natin kung okay. So mag-accelerate na ako, dadagdag na ako. Yan, yan, so number 2 na siya. So number 3 ulit ako.